Ang manok, kumakain ng darak. Ang pato, ganoon din naman ka-sideline. Ang tupa, lalong gustong-gusto nila. Ang tanong ngayon ka-sideline, ang kambing, pwede din bang kumain ng darak? Bago tayo magpatuloy, ang darak ay ang pinagkiskisan o gabok ng bigas. Sa Ingles ay rice bran. That's right! Maganda nga ba ang darak para sa ating mga alagang kambing? Gaano karami ang pwede mong ipakain? Hetong mga tanong na ito ka-sideline ang tutukuyin natin sa vlog na ito. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K Agri-Ventures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Warning muna! Ano ang pwedeng mangyari kapag nasobrahan ng darak ang alaga nating kambing? Una, pagtatae. Ang pangalawa naman ay bloat. Madaling solusyonan ang pagtatae dahil sa digestive upset. Oregano oil lang, okay na. Pero ang bloat ka-sideline, fatal ito, nakamamatay. Kaya dapat mapag-aralang mabuti kung paano ang pagbibigay ng darak para makasigurado tayo hindi mapapahamak ang ating mga alaga. Okay ba ang darak sa kambing? Para lang malinaw tayo ka-sideline, ang darak ay hindi po kanin o rice Ang rice bran ay galing doon sa bumabalot ng mismong palay. Alright! Ito ang nutrients na makukuha ng inyong mga kambing sa darak. Protina, fiber, B vitamins, phosphorus at magnesium. Ka-sideline, okay na okay ang darak. Pero kung sumobra, ay nakakataba sa inyong alaga. Gaano ba karaming darak ang pwedeng maibigay? Sigurado kami ka-sideline, sa unang pagkakataon na magbigay tayo ng darak sa ating alaga, ay aamuyin lang nila ito. Konting tikim, at yun lang talaga. Hindi kami mag-aalala na mapapasobra ang inyong pagpapakain. Kapag medyo tanggap na ng kambing ninyo ang darak, ang isang 20 kilograms na kambing ay pwede nyong bigyan ng 1/4 cup hanggang 1/2 cup ng darak. Para sa mga nagtatanong kung ilang grams ang 1/2 cup ng darak, ka-sideline, nasa 100 grams po ito. Nagbabago syempre, depende sa pagkakakiskis. Tamang-tama lang yan para gumanda ang katawan ng inyong kambing at hindi manaba. Alright! Ayaw naman kainin yung darak. Tulad ng nasabi namin ka-sideline, sa unang pagkakataon, hindi man papansinin ng inyong kambing ang darak. Nope! Ano ang pwede mong gawin kung ayaw tanggapin ng inyong alaga? Ang isang paraan para matanggap ang darak ay basain ito ng kaunti. Pero yung tamang mag-moist lang ka-sideline. Lalo kasing hindi tatanggapin kung basa ito. Ang pagbasa ay para lang maalis ang pagkaalikabok ng darak. Ang ikalawang paraan ay haluan ng kaunting molasses ang darak. Warning lang ulit ka-sideline, hindi rin pwede ang masyadong maraming molasses. Masyadong magiging matamis ang darak. Sa isang cup ng darak ay maglagay lang ng 1 kutsara ng molasses.
Hayaan nyo lang ka-sideline na amoy-amoyin nila ang darak na nasa inyong mga kamay, maliban sa pakain nyong nasa plangganita. Ka-sideline, araw-arawin ang pagbibigay hanggang matanggap ng inyong mga alaga ang darak. Alright! Magkano ang gastos sa pagpapakain ng darak? Ang D1 o yung Class A na darak ay naglalaro sa presyong 20 pesos hanggang 30 pesos kada kilo. Kaya kung nagpapakain ka ng 100 grams kada araw, ay malamang mapapaubos mo ang 3 kilo sa loob ng isang buwan. Ang gastos mo kada kambing ay nasa 100 pesos. Okay. Kung 50 ang kambing mo ka-sideline, ang gastos mo sa loob ng isang buwan ay 5,000 pesos. Para makatipid tayo siguro ka-sideline, ang pakainin nyo na lang ng darak ay yung mga inahin nyong namamayat o bagong walay na mga inahin. Huling warning bago ipagpatuloy ang pagpapakain ng darak. Okay sana kung ang mga alaga ninyo ay may kani-kanyang mga kulungan. Pero sa oras na magkakasama sila, ang advice namin ka-sideline ay bantayan ng mabuti ang inyong mga alaga habang nagpapakain. Tignan ang nakakarami ng kain. Tandaan ka-sideline, iyon ang una naming warning. Nakaka-bloat ang darak, kaya dapat yung sakto lang ang maipakain. Ating tatandaan mga ka-sideline, ang 20 kilograms na inahin ay dapat half cup lang, habang ang bulugan na nasa 40 kilograms ay 1 cup naman. Alright! Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. At bago naman tayo magtapos, nais po namin i-shout out ang ating mga ka-sideline na sina TJ Kaliuliw, Romel Narciso ng Barangay Kulipat, Tarlac City, Patricia Dayan Sardido, Ira Mary Joy Domingo at Gafur Caliso. Ka-sideline, patuloy ang aming advokasya sa pagbabahagi ng aming mga kaalaman at experience patungkol sa goat farming. Kaya kung nais ninyong maging updated, huwag kakalimutan na mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Kami pong inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline.ph. Happy goat farming mga ka-sideline!